What's up everyone? Di ba marami nagtatanong sa inyo kung kailangan ba talagang maging magaling sa math para maging isang engineer? Itong pag-uusapan natin sa video na to. Bibigyan ko kayo ng tatlong reasons kung bakit hindi kailangan na maging magaling sa math para maging isang engineer. First reason, ang math ay isang skill na pwedeng matutunan. Ang math kasi ay isang skill. Pag pre-practice mo ng pre-practice, mas madali mo itong matututunan. Oo, may mga tao na inborn na magaling sa math, simula nung high school pa lang or elementary sila, magaling na sila sa math. But, pwede mo siyang pag-aralan at pag pre-practice mo ng pre-practice, mas matututo ka. In the long run, mas madali mo siyang matututunan. For example guys, nung first year college ako, aminin ko hindi ako ganun kagaling sa math eh. I mean, marunong ako mag-solve, marunong ako mag-memorize, pero pag ina-analyze ko na, hindi ko ganun siyang alam paano gawin. So nung first year college ako, nahirapan ako sa mga math subjects namin tulad ng solid mensuration, algebra, trigonometry. Dahil karamihan sa mga worded problems na math, kailangan mo siyang i-analyze bago mo siya ma-solve. So nung time na yun, hindi talaga ako nag-aaral ng math eh. Minememorize ko lang yung formula, tapos tingin ko, kaya ko na to. Pero mali yun. Kailangan talaga i-develop mo yung skill mo sa math na mag-analyze sa mga problems para pag may exam or test, hindi na ganun kahirap sa'yo na i-solve yung mga problems. Hindi kailangan maging magaling sa math. Kailangan lang is marunong kang umintindi. Second reason, most of the time, basic math lang ang kailangan sa workplace. So for example, sa trabaho ko ngayon, never akong naka-experience na gumamit ako ng calculus, algebra, analytic geometry, ewan ko. Siguro dahil sa ang field ko ngayon is construction engineering, so more on project management ako. But so far, hindi ako naka-experience na gumamit ng mga higher math or higher engineering math sa workplace. I think importante yung mga math na yun para makapasa ka sa board exam at maging licensed engineer ka. But in the workplace na, basic arithmetic or basic math lang kailangan. For example, pag nag-estimate ka ng bahay or ng mga structure, plus minus lang eh, di ba? Pag-estimate ka, then basic solid mensuration formulas lang, square, rectangle, circle, ganun. Third and last reason, hindi lang math ang basihan para ikaw ay maging isang successful engineer. So yun yung common misconception eh, kailangan pag engineer ka, magaling ka sa math. Hindi. Then marami ring aspect sa sarili mo na dapat mong i-develop para maging kang isang successful engineer. Tulad ng communication and writing skills mo. Communication skills. So pag engineer ka, makakasalamuho ka ng iba't ibang klaseng tao, di ba? So kailangan marunong kang makipag-communicate sa kanila. Sa workplace naman, marami kang mga katrabaho, mga kontrakto na kausap mo. Kailangan mo rin mag-utos sa mga tauhan mo. So kailangan ma-develop mo yung interpersonal skills mo para ma-express mo yung sarili mo ng mas maayos at mas ma-convey mo ng maayos yung mga message mo or mga instruction or direction mo sa yung mga katrabaho, di ba? Also, depende sa field kung nasaan ka, you will be talking to a lot of people, especially the public. For example, sa experience ko sa public works department, sobrang daming mga residents na kailangan mong kausapin dahil, for example, magrereklamo sila dahil yung mga kalsada ay sira-sira. For example, nag-leak yung sewer nila. So yun, mga common mga reklamo nila yun sa mga public works department. So ikaw, dapat kalmado ka at alam kung paano makipag-usap sa mga irate o sa mga parating galit ng mga residente, di ba? Next, isang writing skills. Dati yung nag-engineering ako, hindi ko alam na kailangan palang magaling ka o marunong kang mag-construct ng mga sentences. Di ba sa English 101 sa college, kailangan yan sulat ka ng mga term papers, ng mga reaction papers, ganyan. Sobrang helpful pala yan guys pag nasa workplace ka na, alam mo kung bakit. So ito depende pa rin sa field mo. Siguro 30% ng mga workload mo is paperworks. For example, kailangan mo magsulat ng mga staff report, council report, inspection report, kung ano pang report na maisip mo. So dalawa yan sa mga dapat mo ring i-develop maliban sa math pag pumasok ka o gusto mong maging engineer. So ngayon siguro guys, tanong nyo, paano pag gumaling sa math? So bibigyan ko kayo ng tatlong tips. First tip, practice. Sa previous videos ko nakita nyo na yung practice sinasabi ko, practice, di ba? Walang ibang paraan para gumaling ka sa math. Why not solve 2 problems a day? Ang one problem siguro isipin natin 10 minutes per problem, di ba? So 2 problems take 10 minutes, 20 minutes. 20 minutes a day lang kailangan mo each day hanggang sa pataas ang number of problems na sinusolve mo sa isang araw. Nang sa ganun, at least 'di ba, matrain mo utak mo, matrain mo kamay mo, matrain mo sarili mo na
kung paano mag-analyze ng problem at kung paano siya properly solve. Tip number 2. Kung nahihirapan ka sa pag-a-analyze at pag-solve ng mga problems, I suggest na bumili ka ng mga reviewer. Maraming mga reviewers ngayon na available online, also sa mga library, kahit sa mga bookstore, di ba? For example, algebra, trigonometry, solid mensuration. Yan, hanap ka ng reviewer niyan. Hindi naman kailangan na brand yun ng reviewer ang bilhin mo kasi maraming mga second hand na mas mura na price. So I suggest pwede yun ang gamitin mo. Or, pumunta ka sa library nyo, sa city library nyo, o sa school library nyo dahil may mga reviewer dyan na pwede mong hiramin at pa-photocopy mo na lang. Kung hindi man, marami rin online. May mga e-book na ngayon, di ba? Ng mga reviewers na pwede mong ring i-download. So, maraming ways na pwede kang makahiram o makakuha ng reviewer para may guide ka kung paano mag-solve ng mga problems. Maganda kasi sa reviewer, step-by-step guide yan kung paano mo solve ang mga each problem para may idea kung paano i-atakihin ang isang problem, di ba? Ang last tip ko naman sa inyo ay magtanong ka sa matalino mong kaklase. Kasi hindi naman lahat ng panahon, lahat ng problems is nasa reviewer, di ba? And hindi naman sa lahat ng panahon alam mo paano i-solve yung mga problem. So, kung di mo yun alam gawin, magtanong ka. Magtanong ka sa matalino mong kaklase. Katulad nung college ako, marami akong kaklase na mas matalino sa akin. Pag may hindi ako alam, nagtatanong agad ako sa kanila. Sabi nila, pag nagtuturo ka daw, mas natututo ka. So yung mga kaklase mo na yun, may mga taong gustong magturo talaga. So pag may kakilala kang matalino na kaklase mo, tanong ka sa kanya, alamin mo kung paano siya solve yung mga problems, nang sa ganun, may idea ka na and try to solve it for yourself. So pag sinolve mo na sa sarili mo, alam mo nang gagawin mo, pag di mo alam, magtanong ka ulit sa kanya. But make sure na hindi mo lang kinukopya ang mga solution niya. Make sure na iniintindi mo ang each step ng solution na ginamit niya sa isang math problem. Kung nagustuhan yung video na to, please hit that like button. I-hit nyo lang like button dyan dahil malaking tulong yan sa channel na to para i-recommend the YouTube yung video natin sa iba pang tao, di ba? At mas marami pang taong matutulungan. Kaya, hit that like button. See you in the next video, guys. Bye!